para sa mga LDR ganito lang. Bigyan nyo ng space, time, tsaka huwag nyong pagbawalan, huwag nyong higpitan. Huwag nyong paikutin yung mundo niya sa inyo. Kasi marami pa kayong kaibigan, marami pa nagmamahal sa inyo. Kumbaga parang enjoyin nyo muna yun, yung mga nakapaligid sa inyo. What is up guys? Welcome back to my vlog. This is Wonder Z, and if you wanna be part of the Z Nation, make sure to subscribe. Ano? Ito lang, magsalita ka naman. Hi! Subscribe! Anyways guys, today we are going to do a mukbang. Chicken wings mukbang requested by Georgine Senil Balmes, my girlfriend. Wow. And guys, kanina nagtanong kami sa Instagram. Nag-ask kami ng question about sa amin dalawa. And merong mangilan-ngilan na nagtanong sa Instagram nga. And babasahin namin at sasagutin namin yung isa-isa while kumakain. Ang kakainin pala namin ngayon guys, chicken wings. Ang flavor nito is garlic parmesan, honey barbecue, and buffalo wings. Plus milk tea, Dakasi. Wala lang choice, di sana Dakasi yung kukunin ko eh. Kaso nga lang, sa mall, wala nang ibang milk teahan. Kaya ito na lang ano ko, no choice. And ang sauce pala namin, shoutout sa ate ko, siya yung nagawa ng sauce. Kasi yung sauce na binigay sa amin, sobrang konti lang, napakaliit lang. And yeah, let's start. Wow. Alam mo, ito yung mga gustong-gusto kong gawin na vlog, like mukbang. Actually, bihira lang ako magmukbang dahil hindi ako mahilig kumain. Pero ngayon, mahilig na dahil kasama na kita. Mahal kita. For this day. Cheers. Grabe. Masarap. Medyo masarap siya, pero masarap pa yung Wingstop Sabi mo yung sa brand. US. Hindi ko nasasabihin kung saan namin ito binili. Baka bumili kayo, so wag na lang. Pero masarap siya, masarap. Ano? Malasa. Panis yung sa US. Anong feeling mo na kasama mo ako ngayon? Nakakapag-mukbang tayo, nakakapag-vlog tayo, nakakalis tayo. Masaya. Kasi chicken wings to. Tapos kasama kita. Two of my favorites yun. Oo nga. Totoo. Dapat sinasabi mo yan ng buong puso mo, hindi Buong puso yun. Oo nga. Guys, sarap. Diba? Walang makakain yung aso. Tapos mas masarap yung buto-buto. Uy, ano pa tayo? Sasagutin pa ba natin yung mga ano? Oh, akala kakain lang tayo eh. Ayun na, start na natin. Unang tanong, mula kay... Ay, nalaglag. Galing kay Dania Martinez. Paano naging kayo ni Madam Baby? Hindi, nung high school kasi kami. Eh, hindi ako yan. Hindi, nung high school kasi. Crush ko siya. Fourth year or third year? Crush niya ako, first year, second year. Crush lang yun. Ayaw kaya mag-explain. Ikaw na. Ikaw na. Hindi, crush lang yung akin eh. Oh, tapos di ko siya kilala nun. First year, second year, di ko siya kilala. Third year, di ko siya kilala. Fourth year, nakita ko lang siya. Dito nagsimula lahat. Nakita ko siya kasama yung pinsan niya sa simbahan. Which is si... Kuya Shan. Shout out kay Kuya Shan sa Qatar. Hi, miss you. So yun, naging interesado ako sa kanya kasi kulot siya. Tapos extraordinary. Kumbaga parang dumaan siya. Napaganin ako. Tapos yun, Jay Pass By. Nagkaroon ng movie. Catherine Bernardo tsaka si Daniel Padilla. Yun movie? Serye? Serye. Sa ABS-CBN. Si Chai tsaka si Gino and Jao. Tapos, nag-GM siya. Ikaw, ang kapal mo. Ako ba? GM kasi guys, di ba usong-uso pa yung group message dati nun? Hindi na nga eh. College na tayo nun. College First na tayo? year. Oo, first year. Ano yun? February yata. Ending ng Princess and I. Yeah, basta yun. Nag-GM ako, tapos nag-reply siya. I was like, Nag-reply ako kasi crush ko si Daniel. Kasi yung GM niya parang siya si Daniel eh. So nag-reply ako ng, wow ha, feeler ka. Nga, pero crush mo na ako nun. Hindi na. You're right. Hindi na nga. Umamin ka, nasa vlog lang naman. Hindi yun. na nga. High school lang kita crush. Busy ako sa studies nun. Tigilan natin ito. Ikaw nga. Sabihin mo crush mo, para naman yung ano, para maniwala sila. Yung totoo lang. Pero guys, after nun, nagkausap-usap na kami, basta mag-uusap hanggang sa lumalim na yung pag-uusap namin, text kami, tapos tawag. Sorry guys, na-interrupt na naman kasi nalobat yung isa kong camera. Kaya tignan nyo, medyo naging wide yata. Hindi ko alam. Basta, yun. Eh, nasa na tayo? February, nag-text, nag-GM ka, tapos nag-reply ako. Tapos hindi ko naman alam na seryoso siya. Hindi, actually hindi ko pa naman said din seryoso nun, di ba? Hindi ako seryoso no kasi ako yung tinetext.
Hindi ako nagpo-phone nun. Kaya nung pumapasok ako nun sa school, di ako nagdadala ng phone. Pero nung nakatext ko siya, dinadala ko na at times. Pero hindi pa rin ako decidido na seryoso siya. Not until, yung sabi niya, pupuntahan daw niya ako sa dorm sa may dapitan. Pupunta ko siya kasi sa UST siya, tapos ako sa Rizal. So, province. And then, akala niya, nagloloko lang ako. Nagre-review kami ni Colleen. Pero boy romantiko. Mapagmahal talaga ako kahit kanino, kahit sa mga Dami. kaklase ko lang, mga ganon. Tapos na fall in love ako sa kanya. And pinuntahan ko siya. Nagtanong siya paano pumunta. So sinabi ko naman kasi hindi ko naman in-expect na pupunta niya talaga ako. Kailan taon ako naligaw sa'yo? 2013 yun eh. Guys, imagine niyo 3 years ako naligaw sa kanya. I do respect her so much hanggang sa makagraduate siya kasi sabi ng mami niya, ganun daw. So, naghintay ako. Bago pa niya ako sagutin, sinagot muna ako ng mami niya. Kasi sabi ko, tita, pwede ko na po bang maging girlfriend si Georgine? Tapos sabi sa akin ng tita, oh, ikaw bahala. Matatanda na naman kayo eh. I was like, okay, I see. Tas, ayun, sinagot na niya ako. Grabe, first question pa lang. Ano na kagad, no? Oh, next question. From Vianis. Hi, Vianis. Diyos ko, si Bianis na naman. Who's more clingy? Hindi ako. Ikaw. Ikaw? Ang kapal mo naman. Yung lagi mo ang holding hands, binibitawan ko eh. Tapos, Lagi mo ako tinatanggal mo kasi nakbayan mo ko. wow! Ang haba ng hair mo, ha? Oo nga. O di sige, ako para sa'yo. Ikaw Diba? para sa akin. No, never Bakit ako ba? naging clingy sa'yo. Oh, so proud ka pa. Hindi naman. Pero ikaw yung mas. Kasi who's more nga eh. Siguro, mas clingy ako pero mas showy ka. Yeah, ganun na lang. Para wala nang pagkatalo. So, ayun. Ako siguro. Normal naman sa mga babae. Pero clingy din siya. Next question. Hindi masarap tong sa akin. Pati yung ano sa'yo. Grabe naman itong mga ganito, puro kasal. From Colleen. Hi, B. Yun yung witness. Simula dun sa pag-surprise niya nang punta sa akin kasi siya yung kasama ko mag-review. Right. Question niya is, kailan kayo ikakasal? Ano yan? Ba't ganyan yung tanungan? Ako ko dyan kay Colleen. Colleen, ha? Hindi ko alam sasagot ko. Alam mo. Siguro, Matagal pa. Matagal pa. Hindi ko masasabi yung saktong date, pero I'm pretty sure na matagal pa. Kasi kaming dalawa, marami pa kaming priorities. Marami pa kaming gustong tulungan. And marami pa kaming gustong gawin bago makasal, di ba? Ine-enjoy lang talaga namin yung kung anong meron kami ngayon. Yeah. While tumutulong. So, after nun, pwede na naman. And yeah, yun lang, di ba? Di naman in a hurry. We aren't in a hurry. Next question na. Next. Baka malobot na naman yan. Galing, bakit puro kaibigan ko ha? Puro mga besties ko. Next, from Jackstone. Hi, Jekka. How do you manage LDR? Guys, actually, yung tanong na yan, mahirap sagutin. Kasi kami nga, hindi namin namamanage talaga ng maayos. Noon. Noon yun. Pero as time goes by, parang natutunan na din namin kasi tumatagal na, kumbaga parang nagmamature na din kami. And yung mga simpleng bagay, parang pinapalampas na lang, hindi na dating, pinapatagal. oo. Dati sobrang mga selos-selos. Pwede. Bata pa tayo, mga 18, 19, 20 years old, mga ganun ano. Oo, kahit nga nung mga 22. Ikaw lang. Ako, matured na ako. Ako ha. And yun guys. Ganun. Ano din, marirealize mo din na nakakasawa mag-away. Yeah, ganyan lang. Kasi parang mag-aaway kayo, tapos magiging okay din. Kasi diba, parang anong sense? Ba't nag-aaway pa kayo? Umaga parang, alam nyo naman kasi na kayo. papagselos ka, ganun, papagpawalan ganun. mo pa, mag-aaway lang kayo. Kaya Kaya mo na lang. para sa mga LDR ganito lang. Bigyan nyo ng space, time, tsaka huwag nyong pagbawalan, huwag nyong higpitan. Huwag niyong paikutin yung mundo niya sa inyo. Kasi marami pa kayong kaibigan, marami pa nagmamahal sa inyo. Kumbaga parang enjoyin nyo muna yun, yung mga nakapaligid sa inyo. Kasi kung kayong dalawa lang, Parang parang kayong stuck. boring, no? Parang Hindi na kayo magkasama. hindi ka pa masaya, hindi ka pa nag-enjoy sa buhay. Pero kasi sobrang toxic kasi nung ganun, na-realize ko din naman. Actually, same lang naman tayo, na-realize din yun natin nung, 2 years ago. Ang daming natutunan, ang daming nabago. Yeah, kasi dumating din sa point na nag-iwalay din kami. Pero, After nun, parang mas naging okay siya. Kasi Yeah. mas ang dami namin na-realize. yep, that's right. Pero, hindi na para bulat-latin pa yung paghiwalay namin. Pero, guys, walang third party ha. Baka isipin nyo, third party. Pero wala talaga. Never. Ay, kumain ka. Nakakaubos na ako yun. Okay, ako magbabasa. From Binibining Carlene. Congratulations, teacher. Teacher na Yeah, ako sa masters. shoutout. Gaano kadalas maligo sa isang linggo si Georgine? Everyday ako naliligo, excuse me. Siguro mas tamad ako maligo nung hindi work from home. Pag weekends, alam mo, Saturday, sobrang tamad ka kumilos sa bahay. Hindi ako naliligo minsan. Hindi man ako
lumalabas ng bahay. Pero ngayon work from home, as in everyday, hindi ko kaya hindi naliligo. Kahit malamig. Kahit ngayon dito sa kami sa Tagaytay, naliligo ako kahit 9 p.m. Ganun. Ikaw, gano'n kadalas maligo sa isang linggo? Yung sa Wala naman tanong dun ah. eh, tatanong ko sa'yo. Kailan mo ka kadalas maligo? Sa US, tsaka dito. Kasi guys, to be honest, sa US malamig. So sometimes, hindi ako naliligo isang araw pagka tinamad talaga ako. Especially pagka day off, kasi kinabukas may pasok ka. Tapos, dito ko na naliligo. Sayang, ang lamig eh. Ganun. Hindi ko alam kung ako lang gumagawa nun. Pero, honestly guys, ganun ako. Ilang araw na yung pinakamatagal mo na hindi ka naligo? Isa lang, grabe ka naman. Sure ka? Dalawa ako. Final answer. Tatlo. Totoo? Hindi. Dalawa lang. Oo nga, Dalawa lang. dalawa. Dalawa lang kasi pagod na pagod ako nun guys. Parang meron akong nun. May sakit yata ako nun. Hindi. Late ko na na-realize na 2 days na siya din naliligo. Sinabi niya sa akin, Babe, isang araw pa ako rin naliligo. Aksidente lang yun. Aksidente. So, hindi siya part ng everyday routine mo. Ako na nga magbabasa. Guys, next question from Benny St. Mary. Hindi ba siya susunod sa US? Siguro naman guys, in time siguro susunod siya pero hindi ko alam kung kailan yun. Pero siguro, no. Yan. Ayoko na sagutin itong ibang tanong guys. Daming, about ka sa sunod sa US. Kumalman lang kayo dyan, ha? Yung mga kaibigan ko dyan. Yeah guys, ganoon na lang. So far, ayun pa lang yung masasagot namin guys. Dahil Medyo short notice din kasi yung question. Hours ago lang niya pinote. Kasi hours ago din niya na-realize na magmumukbang pala. And guys, before ko tapusin tong vlog na to, maraming salamat kay Madam Baby and sa mga nagtanong sa amin. Sana nagustuhan niyo yung answer namin. And siguro hindi lang to yung first time. Marami pa susunod Q&A. Basta i-follow nyo lang ako sa Instagram. Tsaka sa Instagram niya, dun nyo kami tanungin. Tapos pipili kami dun ng mga questions para sagutin namin. And shoutout nga pala kay Yuki, kay Chuchay, and kay Angel. Pati na rin kay Ate Rhea and Trowa. Shoutout sa inyo. Miss you, Trowa. So guys, hanggang dito na lang. I'll see you guys next vlog.